mag-start po tayo sa ating discussion. Uh, katulad po na sinabi natin, ang ating discussion ngayon ay or with rev grouping. Apo. So, hopefully po ay um, matuloy-tuloy na po tayo. Uh, ang code po natin is M6NSIA-86. So, before po natin mag-proceed sa ating pinaka-lesson, magkaroon muna po tayo ng konting basic fact information po, no? Review. So, napag-usapan po na ang fractions ay binubuo po ng numerator, yung number sa taas, denominator, number sa baba, at saka po yung fraction bar that separates the numerator and that of the denominator. Now, ito po yung sa fraction. May mga situations po tayo na meron tayong mixed number. Mixed number kasi may whole number at saka may fraction. As in the case of 1 and 1 half. Mixed number po ito. Yung 1, ang, one, ang whole number, ang 1 half, ang ating fraction. Now, as a review session pa rin, napag-usapan din po natin last time yung tukul sa proper fraction. Ito po yun, kapag mas malaki yung denominator sa numerator. Improper fraction, kapag mas malaki ang, ang numerator sa denominator. At mixed number, kapag po mayroong fraction at saka yung ating whole number. Ang improper fraction po ay always ginagawa nating mixed number kapag tayo po ay, nagsusolve ng mga fractions. Pakatandaan po ha, kapag po nakakita tayo ng improper fraction, agad po natin itong convert ng mixed number. And remember to always answer using the lowest term po. Yung pinakasagot po natin should always be the lowest term. Okay po? So, sana po yun ay maging clear sa inyo. Now, another part po ng ating review part is yung ating conceptualization. Pag sinabi ko pong conceptualization, kinakailangan ko po kasing ipakita po sa inyo yung drawing ng mga sumusunod. Okay? dahil di ba, sabi ko nga po sa inyo, it is always the lowest term yung ating pong sinosolve o yung ating kinukuha. Now, in the case of 1 half, 2 fourths, at saka 3 sixths, iba't ibang fraction, iba't iba ang denominator, iba't iba ang numerator. Pero, kung papansin niyo po, by means of value, meaning halaga, pare-pareho lang po sila ng halaga. Tingnan niyo po ito ha? Tandaan sa lagi po sa ating pong mga um, sa ating pong mga pag-conceptualize, pakatandaan po natin always na ang whole number kapag po kinonvert into fraction or na-convert na fraction, yung pong shaded, yung nakadilim, yun po yung laging numerator. Uulitin ko po ha. Kapag meron po tayong graphical presentation, yung meron po tayong illustration, meron tayong drawing ng fraction, pakatandaan po na ang nakashade, yung nakadilim na part, yun ang always ang numerator. And yung pong kabuan nila is the denominator. For the last time, ulitin ko po ha. Kung ano po yung nakashade, nakadilim, nakakolored, yun po ang ating numerator. And the rest will be the denominator. Yung pong shaded tsaka unshaded part. Now, halimbawa po sa 1 half. Napag-discuss na po natin na yung 1 half, yung 2 po is the denominator. And the 1 is our numerator. Kasi ilan yung nakashade? Isa. 1. Ilan lahat ng mga parte? 1, 2. Dalawa. 2. Kaya 1 half. Now, in the case of 2 fourths naman po, ilan lahat ng hati? 4 ang magsasabi. 1, 2, 3, 4. Ilan lahat ng pinili? 2. 1, 2. ba? Shaded part? 1, 2, 2. Ilan lahat? 1, 2, 3, 4. 4. Sa 3, 6. Ilan po ang ating uh, numerator? 1, 2, 3. 3. Ilan ang ating denominator? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 3, 6. Now, bakit ko po kinakailang i-emphasize ito sa inyo? Kasi, ang 1 half, 2 fourths, at 3 6, lahat po sila ay pwede po natin na i lowest term. Ano, oh, sorry. Yung 2 fourths at 3 sixths, pag ni lowest term po natin, ay lilitaw pa rin si 1 half. So, kung papakita ko po sa graphic, at tingnan po, pare-pareho lang sila ng illustration. Na po, ibig sabihin yung, yung dami ng nakashade is pareho lang po sila in terms ng value. Pero in terms of numbers ng putol, hindi po. Pero kung titingnan nyo po, kung di-divide ko si 2 ng itong 2 fourths, ang akin pong number na ipandidivide dyan, let's say 2, hindi tayo na number na 2 dito, okay? Halimbawa po, ginamit kong number na pang divide dito is 2. So, 2 divided by 2 is 1. 2 divided by 4 is 2. So, ang 2 fourths, katumbas niya is 1 half din. Gets po ba? The same is true din po doon sa isa. Apo, paano pong ibig sabihin doon sa isa? In terms po sa 3 sixths. Apo. Dito po sa 3.6. Ang 3.6 po, kung gagamitin ko is 3. 3 divided by 3 is equals to 1. 3 divided by 6 is equals to 2. Kaya 1 half. Gets po? So si 2 fourths, si 3 sixth, sila po ay pag dinivide natin ito sa 2, kabila is by 3, ang lilitaw po ay ang 1 half. Kaya po, napakahalaga na i-lowest term lagi ang ating mga fraction para makuha po natin kung pare-pareho po sila or sila po ba ay may similarities in terms po dun sa kanilang value. Na po. So, very important po to pagdating sa mga problem solving. Pakatandaan po natin yan na reduce to lowest term and always check po natin na po, dun sa ating mga answers kung naka-lowest term ba ito o hindi pa. Na po? Now, After po natin dito, pag-usapan naman po natin isa pang part ng review, yung similar fractions at saka dissimilar fractions. Kapag sinabi po natin similar fractions, ang ibig sabihin po nito, yung kanilang mga denominator are the same. Denominator. Yung mga numbers sa baba, pare-pareho. Halimbawa, 1 fifth and 3 fifth. So, pareho po silang 5. 3/7, 1/7, 2/7, 4/7 pare-pareho po silang 7. The similar fractions naman po kapag ang mga denominator nila, yung numbers sa baba, ay hindi po sila pare-pareho. Example, 2/3 and 1 half. Hindi po pareho sila sa baba. Ito 3, kabila is 2. Next, 1/7, 2/3, 4/8, 2/3. 7 po dito, 3 po dito, 8 po dito. 3 din po dito. Sir, eh pareho naman po pala yung 3. Bakit hindi po na depend sa dissimilar fractions? Kasi po, sila po ay nasa series, grupo. Kaya hindi po natin pwedeng matawag na similar fractions. Kung pong sila ay divided po bilang sa group, pwede po natin siyang tawagin na similar fractions kung nakahiwalay po itong dalawa. Na po? So that's the reason kung bakit tinatawag natin similar fractions or dissimilar fractions yung two or more fractions. Na po? Now, proceed na po tayo dun sa ating another part. Kasi po, may mga nagtatanong, pwede po ba ng regrouping or without regrouping ang mga bagay or ang mga fractions? Ang sagot po is ganito. Normally, yung pong ating mga um, yung ating mga proper fractions at saka ating mga improper fractions, sila po ay inyong pwedeng ma using doon sa strategy po ng yung, normal na para po nila po solve ng ano po uh, without regrouping automatic po tayo nag add kung similar fractions kung the similar fractions kinakailangan lang po natin convert dun sa required na LCD or LCM mula sa LCM pagkatapos po mako na natin now ang mixed numbers po kadalasan or sila po talaga lang ang ginagamit natin ng with regrouping and without regrouping Again, ha? Ang mga mixed fractions lang po or mixed um, numbers, sila ang involved sa regrouping and without regrouping. So, paano po yun? Halimbawa, 1 and 3, 7. Tandaan po natin, ha? Kapag binabasa po natin ang mixed number, n po yung sa after ng whole number. 1 and 3, 7. Parang 1 at 3, 7. Plus 2 and 2, 7 is equals to, tingnan nyo po, pagka nag-regrouping po tayo, group po muna po natin, titingnan po natin yung kanilang pare-pareho. So, yung kanila pong numerator, since sila po ay similar fractions, yung numerator po sila, sila muna i-add natin kasi similar fractions naman sila. 3 plus 1, 3 plus 1 equals 4. Copy the denominator, 7, 7 equals 4, 7. O din, nasolve nyo na po si 3, 7 plus 1, 7. Now, yung dalawa pa po di natin na-solve, yung whole numbers. 1 plus 2, 1 plus 2 is to 3. Then, pagsamahin po natin, 3 and 4, 7. Yun po yung with regrouping. Ibig sabihin, ginroo po po natin sila batay sa kanilang function. Whole number, whole number. Fraction sa fraction. Yun pong ibig sabihin ng with regrouping. Apo, para di po tayo malito. Now, paano naman po in a case ng tinatawag natin na without regrouping. Paano naman po yun? Kapag sinabi naman po natin without regrouping, ang ibig sabihin naman po nun, hindi po tayo mag-solve batay sa ano sila, kung sila ba ay fractions or whole number. Isosolve po natin sila completely. How? So, kapag without regrouping po, yung ating pong way, yung talagang normal way po natin sa pagsosolve, halimbawa, 1 and 3, 7 plus 2 and 1, 7. Ito po yung given kanina. So, paano po to? Convert muna po natin ang mga... Pag nag-solve po tayo ng mixed number, kinakailangan po natin silang i-convert muna sa improper fraction bago po natin i-solve kung addition, subtraction, multiplication, or division. Actually po, in the case of um, sa mga... May mga strategies pa po para sa mga short term sa mga yon Pero normally, yung pag gumagamit po tayo ng four operations, automatically po, ay yung mixed number, kinoconvert muna natin ng improper fraction. So, how? So, times, then add. So, 7 times 1 is equals to 7 plus 3 is equals to 10. Now, yung kabila naman po, 7 times 2 is equals to 14 plus 1 is equals to 15. So, baba times lahat. Pag tinaas po natin, nilagay po na sa gitna, is i-add na natin. So, dito, times, then add. Times, then add. O, times, then add. Times, then add. Ganun po yan, no? Then, nakuha po natin, 7 times 1 is equals to 7, uh, plus 3 is equals to 10. Then, copy ang denominator. Ulit, 7 times 2 is 14, plus 1 is equals to 15. Then, copy the denominator. Kasi similar fractions naman po sila. 10 plus 15 is equal to 25. Tapos copy ang 7 na denominator. Hindi po pwede na 25 over 7 po tayo sa ating final answer. We always have to reduce to lowest term. So ang gagawin po natin, tumbang kanan. Kung naalala niyo pa po yung lessons natin. Tumbang kanan, divide natin. Ilang 7 kasya sa 25? 3. So yung sa last niya, 25 minus uh, 21, ang sagot, 4. Kaya, 4 ang ating remainder. So, 4 ang numerator. And, copy the denominator, 7. So, ito po yung sagot sa quotient. Remainder, yun ang numerator. At, ang denominator is just the same. So, yun po ang pagkuwa ng ating uh, without regrouping. Now, mag magpunta na po tayo sa ating pagsusolve. Okay po? Good morning po again sa lahat ng mga... Okay, nandyan. Okay po? Now, gawin na po natin na pag-solve naman using or mag add na po tayo at saka mag subtract na po tayo ng mga fraction. Kasi yun po yung lesson natin, addition at saka subtraction ng fractions with and without regrouping. So, para po dito, gawin po natin is gamitin natin si paint. napo para mas madali po natin magamit. Saan ba si paint dito? Yan, si paint si kaibigang paint. So, out ko muna po ito. Lagay natin si paint. Ayan. Now, since nandito na po tayo kay paint, no, paint my love, yan. So, ngayon po, ay susunod na natin yung addition and subtraction. Paalala lamang po ha, sa addition and subtraction, ito po yung key point, no? Kapag po tayo ay nag add o kaya po tayo ay nagsasubtract, pakatandaan, always, always na always, check po natin yung denominator. Ang denominator po ay very important sa addition and subtraction. Sa division and multiplication, hindi naman masyado. Pero kapang nag add ka at nag-subtract ka ng, dinamin, ng fraction or involving fraction, remember, dapat same ang denominator. Pag hindi po sila same, kinakailangan nyo muna silang i-convert. Now, how to do that? Gumamit po tayo ng similar fractions muna po. po pag a ng similar fraction. So, this time po, ipapakita po natin, no? Yung ating solve. So, tanggalin po natin muna to. Yan. Okay, let's begin. Now, halimbawa, 1 half plus 2 thirds. Yan. Ay, di pala. Same pala, no? 2 halves. Yan. So, 1 half plus 2 halves. Since addition po ito ng fractions at sila po ay nasa proper fraction, ang way lang po natin is just simple. Ito po ay ating iya add at then similar fractions pa sila. So, wala po tayong regrouping dito, ha? So, in this case, dahil similar fractions po sila, copy the denominator, then we add the numerator. 1 plus 2 is equals to 3. Ang sagot niya natin, 3 halves. Dahil, pareho naman po sila ng denominator. Pero, bawal po to. Why? Kasi di po ba ang usapan natin, dapat mas malaki ang uh, value ng denominator kaysa sa numerator. So, ang gagawin niya natin ay, tumbang kanan. Yan. Then, we divide. Ilang 2 mayroon sa 3? 1. 1 times 2 is equals to 2. 3 minus 2 is equals to 1. So therefore, ang ating pong sagot is 1 and 1 half. Yung 1 po ay yung sagot sa ating ay sorry. Yung 1 po is sagot dun sa ating quotient. Yung 1 na isa is yung ating pong remainder. At yung 2 ay dahil kinopya po natin yung ating denominator. So, ang sagot is 1 and 1 half. Okay po? So, sana naging clear na po ito. Next po. Okay po. Doon po tayo sa um, uh, next part. Nasaan ano na ba yun? Yun. This time naman po, ito po ah, uh, ulitin ko, ito po ay kapag similar pag pareho po yung fractions po natin, ha? Pareho. Addition, ha? Next. Paano naman po yung dissimilar? Burahin po natin. Halimbawa, 1 half plus 2 thirds. Yan po ay dissimilar. Ha? Katulad po ng lesson natin nung nakaraan, or doon sa kaninang review po natin, hindi po sila pareho ng denominator. Kaya ang tawag po sa kanila, hindi similar or dissimilar. So, one half plus two thirds. May mga ways po tayo para isolve ito. Ang pinakaunang way po na talagang ginagamit natin is finding the LCM or the least common multiple. Paano po yun? Ililista e, po natin. Di po ba ang mga pinag-uusapan natin ay mga ito, yung mga ating denominator. So, para gawin po natin yun, lilista po natin si 2 at saka si 3. Then, maglalagay po tayo na tinatawag natin na kanilang mga uh, skip counting, kanilang mga multiples. Multiples of 2. We have 2, 4, 6, 8, 10, 12, fourteen, 14, so so on and so forth. 21, naman 23, 3? 3 6 9 12 18 15 18 21 So ayan po. Titingnan po natin kasi sabi nga list list list. Sabi niyan list, pinakakaunti. List common multiple. Anong multiple ang pareho sila? 2 Pareho ba sila na may para ba silang may 2? Wala. 3 Pareho ba silang may 3? Wala. 4. Pareho ba silang may 4? Wala. 6. Pareho ba silang may 6? Yes. Pareho silang may 6. Therefore, ang kanilang LCM is 6. 6 po. At 6 ang ating gagamitin ngayon. Na po, 6. Now, sa part pong ito, di ba kanina LCM ang pangalan niya? Kapag po ginamit na natin ang 6 dito, hindi na po natin pinag-uusapan si LCM. Ang pinag-uusapan na po natin ay si LCD. Least common, hindi, sa, hindi po siya denominator, multiple, kundi denominator. At ang kanilang least common denominator ay 6. Di po ba? Yun yung LCM natin. So, paano po natin ngayon to isosolve? No? So, para isolve po natin ito, ang gagawin po natin ay we divide, then we multiply. So, 6, divide po natin ito ng 2 is equals to 3. Tapos, itimes it po natin sa 1, magiging 3. Tama po ba? Okay, iitin na lang. Ayusin natin. 3. 3. Plus, Next naman po, 6 divided by 3 is equals to 2. 2 times 2 is equals to 4. Oh, pareho na po sila ng 6 ha, ng denominator. Na, Then we will be adding. 3 plus 4 is equals to 7. 7 over 6. Yan po yung ating solution. Na po. Pero, Itong solution po natin ay uh, Okay. Pero yung atin pong solution ay hindi the final solution. Why? Kasi po, naka improper fraction pa rin. Di po ba ang rule? Dapat mas mabigat yung value ng denominator. So how? Tumbang kanan po natin. Tok! Nahulog. Pundang kanan. Yan po. Then we divide. Ilang 6 mayroon kay 7? 1. 1 6 is equals to 6 minus po natin is equals to 1. So ang sagot po natin yung ating munang uh, dinam, uh, ating quotient is 1. Tapos yung ating remainder 1. Then yung ating pong denominator 6. So ang sagot po natin is 1 and 1/6. Now, pwede ko po rin pong ipakita sa inyo yung 1 and 1/6 sa ibang pamamaraan. Example Paano po yun? Halimbawa po, ay gamitin natin na by means of making graph or pictures na po. Let's say, ang gawin po natin is yan. 1 and 1 half plus 2 thirds. Yan po yung ating example. Di po ba? Pakita ko po siya ng illustration or ng graph. Let's say, ito yung box. Ang box na rectangular, ay nahati sa dalawa. At pinili ko yung isa. Ito po yung one, and, uh, one half. Namo. Ito po yan, bale. Yung sumunod naman po ay gagawin din natin yan. Ito yung box. Pero ang sabi niya, ang box ay hindi nakahati sa tatlo. Apo. Ito uh, ay ng dalawa. Ito po ay nakahati sa tatlo. So, bali, 1, 2, 3. Yan. At ilan po yung nakashade? Sabi, 2. 1, 2. Yan po, bali. So, paano po natin sila pag a -add? Una, tignan muna natin yung unang denominator. 2. So, lakayan ko lang po, ha? Pero same pa rin po sila, lalakayan ko lang. 2. Yan. Hahatiin ko siya sa dalawa. Yan. Kasi ito yung denominator ng 2. At ang isa, ay hatiin ko siya sa denominator of 3. 3. So, ibig sabihin po, kinakailangan, hatiin ko rin ito kasi nahati siya sa gitna. Dahil, tipo po ba, originally, one half yan. Ito po yung talagang hati niya before, oh. Yan. Tapos, nung nag- One, nag-thirds po tayo, nahati po siya sa ganyan. So, kinakailangan, since nahati yung isa sa mga thirds ng kalahati, hahatiin mo rin ito para magpantay na pare-pareho sila ng hati. Na po. So, pare-pareho na sila ng hati ngayon. Yun nga lang, ang bilang po ngayon is 1, 2, 3, 4, 5, 6 na yung mga hati na pantay-pantay. Nakita niyo po yung kanina, ito, yung sagot natin. 6 din po ba? Tipo ba? Now, since 6 po yan, ang gagawin po natin, hahatiin natin sila ng by 6. So, ang mangyari po ay hati po ito ng 6. Red po natin para makita ninyo. Then, hatiin po natin to isa pa. Then, hatiin ko po ito ng by half. So, hatiin ko rin sila dito. D6 na po sila. Ngayon, with this illustration, pakita po natin ilan bali yung na-shade. Bilangin po natin yung mga na-shade, ha? Ito po na-shade. Naka-shade yan. Na po. So, yan ay 1, 2, 3. Dito, ilay na shade 4, 5, 6, 7. 7 yung naka-shade. So, therefore, mag-shade po tayo ng 7. Shade po natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naku, kulang po ng isa kung kulang ng isa, anong gagawin natin? Eh, dapat pakita natin yung isa pang yun. So, gagawin natin, gayahin po natin ito. Yung anim na hati ulit. Kasi, kulang nga tayo ng isa. Para natin papakita yung eksaktong isa nung kabila kung hindi lilitaw yung eksaktong laki o dami ng putol na meron yung kanina. So, drawing po natin, hatiin natin, yan. ng sixth. Yan. Tapos, shade natin yung isa. Yan. Nakita nyo po? So, anong ibig sabihin nito? Ang ibig ko po pong sabihin nito is, ilan po yung nakashade dito? Tipo ba yung nakashade dito is 1 Out of ilan? 1 2 three, four, five, six. Aning po sila lahat. Tama po ba? Now, tingnan po natin yung nandito naman sa ilalim. Bali, magkasama po yung dalawang yan, ha? Magkasama po yan. Eh, lahat po siya diliman isang buo. Isang buo. One whole ang nadiliman. So, ang sagot, one whole. Kaya ang sagot po is one and one six. Kamukha po ng ating answer kanina. Kung ito po ang way para i-illustrate or i-show yung ating pong fraction. Nakukuha ho ba? Okay. So, yan po ay addition pa lamang. Last part naman po is yung subtraction. Tandaan po natin na may mga bagay po tayong dapat malaman din in terms po sa ganito, sa ating paggawang solution po, no? at saka sa ating pagpapaliwanag. Ano po yun? Ganito po kasi yan. Tatandaan po natin, halimbawa, one-half, tapos one-third, one-fourth, one-fifth. In very important po na malaman muna po ninyo na dun po sa ating pagsolve po dito, lagi nyo pong tatandaan na ang denominator, the more na lumalaki, the more pong bumababa yung value. Ulitin ko po ha. The more po na lumalaki ang isang denominator, the more na bumababa ang value kung pare-pareho po sila na 1 ang numerator. Why? Kasi nahati po siya sa mas maraming hati. Let's say dito po sa first example po natin, 1 half. Ilan yung putol? Dalawa. Ilan ang pinili? One. Tingnan nyo po yung nakashade mabuti, ha? One third. Drawing po natin one third. Ilan yung hati? Tatlo. Ilan yung nakashade? One. Nakita nyo po? Lumi ito. Next, one fourth. Ilan na hati? Apat. Ilan ang nakashade? Isa. See? Si? Kung pare-pareho silang numerator, the more na dumalaki ang denominator, the more na lumiliit po ang value ng ating pinag-uusapang fraksyon. O oh, lastly, yung one-fifth. Yan po ay, yan. Hatiin po ito sa lima. So, meron po tayong five na cuts. Then, ilan pong ating numerator? One. Shade po natin. See? The more na dumadami po yung ating or lumalaki yung ating pong denominator at pare-pareho sila ng numerator, the more na nade-devalue, na de nababawasan ng value ng ating fraction. Okay po? So bakit ko po ito nilayout muna sa inyo? Ang sagot po, kasi sa ating subtraction, let's say, mo muna po natin itong mga to para makapag-solve tayo. Akin po silang isa-subtract. Let's say po, 1 half minus 1 third. Ano po ang solution dito? Paano po ba ito sa solve? Okay? So, ang gagawin po natin ay So, so solve po natin Ganito po yung gagawin natin We have to find pareho ba sila? Similar fractions ba sila o hindi? In this case, sila po ay ano? Dissimilar Hindi po sila pareho Tama? Now, skip ko po yan na konti muna, ha? Doon muna po tayo sa similar fractions. Ang ganda talaga na sulat ko pagka mouse ang gamit. Para madali lang. Yung madali muna po tayo, no? Para ma-express ko lang sa inyo. Halimbawa po ay 5 thirds minus 2 thirds. So, 5 thirds minus 2 thirds. Since pareho po sila ng denominator, wala po itong kahirap-hirap. Paraw silang denominator eh. So, copy the denominator. Then, 5 minus 2 is equals to 3. Tapos, yun po ang similar fractions kapag nagsasubtract tayo. Now, hindi pa po yan tapos. Actually, tapos lang siya doon sa pagsusolve natin sa part na to. Pero sa pagkoconvert po natin lowest term ay hindi pa. So, how? Ang gagawin po natin ay we divide. Tumbang kanan. Tumbang kanan. Ilan 3 mayroon sa 3? Ang sagot is 1. 1 times 3 is equals to 3. So, wala na po tayong denominator. Ay, numerator. Kasi walang remainder. At wala na rin po tayo ba ilalagay na denominator kung walang numerator. So, ang sagot po is only... Ay. Ang sagot po natin doon is 1. Remember kapag pareho po ang numerator at denominator, that will be simplified or convert into 1. Sir, bakit 1? Kasi po ganito lang yan. Illustration po natin. Halimbawa, 3 thirds. 3 thirds. Ilang hati? 3. Ilan po ang pipiliin natin? Tatlo. We have 1, we have 2, then we have 3. So, yun po yung tinatawag natin na 3 thirds. Tama ho ba? At kung titingnan natin mabuti, 3 thirds means yung lahat ay pinili. So therefore, it is one. One whole. Kaya the answer is one. Kuha po ba? Ano ba Nabulo. <laughs> Nabulol. Kuha po ba? Okay. Now, dun po tayo sa dissimilar fractions. Sa dissimilar fractions, katulad po ng ating dito, example natin, one half plus one third. So, ang una po natin gagawin, kamukha ng dissimilar fractions sa ginawa po natin sa addition, we always have to find the LCD. Para makuha si LCD, kunin mo na si LCM. Paano po yun? 2 and 3 ang ating mga denominator. Di po ba? Hanapin po natin ng multiples. 2, 4, 6, 8, 10, Hanapin po natin ng multiples. 3, 6, 9, 12, 15. Ano po yung kanilang common? Yung pareho. Di po ba, pareho sila may 2? Hindi. Pareho ba sila may 3? Hindi rin. Pareho ba sila may 4? Hindi rin. Pareho ba sila may 6? Oo. So therefore, yung pinakamababang number is 6. 6 ang ating bali na denominator. And how about ang ating pagsusolve? Remember, kamukha lang na ginawa natin kanina sa addition. We have to divide, then multiply. Baba divide taas multiply ano po 6 divided by 2 nilamburain ko lang to baka po tayo malito no oh 6 6 divided by 2 is equals to ano 3 3 times 1 is equals to 3 so 3 po yung sagot natin doon Next, minus 6 divided by 3, 2. 2, okay? Um, times 6, ay 2 times 1 is equals to 2. Yan po. Bali, naging siyang 3 dito, naging siyang 2 doon. So, ma-minus na po natin, ha? O, 3 minus two, is equals to, ano po nun? 3 minus 2? 3 minus 2 is equals to 1. Then, copy ang denominator. Ang sagot po ay 1 sixth. Wala na po yung lowest term, no? So, ngayon po, magtataka kayo, Sir, eh, bakit po 1 uh, sixth? Parehatang mas, nag-anihata, nag-devalue. Di ba, naalala yung sinabi ko sa inyo, the more na lumalaki ang denominator, at pare-pareho sa numerator, the more na nag- Bababa po ang value niyan. In drawing. Ito, para mas maliwanag po ha. In drawing. Pakita po natin. Itong ginawa natin kanina. Apo. So, in drawing po, ganito yan. Bali, ang gagawin po natin is 1 half. Ang ganda talaga ang sulat ko ha. Minus 1, 3. Is equals to ano? In drawing po, si 1 half. Draw po natin ha. Ito yung 1 half. Ito yung isa hatiin sa dalawa, pumili ng isa. Yan po si one half. One third. Ito po si one third ha. Ito yung isa, hatiin sa tatlo. One third. Pumili ng isa. Ang ginagawa po natin, binabawasan natin yung nauna. Assuming na lagi yung ating nauna, yung ating pong, uh, uh, ating minuend is always bigger than our subtrahend. Assuming po yun, ha? Now, paano po natin silang pagmaminos? Eh, hindi nga po sila pareho ng pangtakal. So, paano po natin gagawin yon? Ang gagawin po natin ay, eto kung natin isang buo, hatiin mo sa gitna. Di okay na si one half. Ito, hatiin mo naman sa tatlo. So, magiging siya 1, two, three. Ang problema, nahati sa gitna yung one-third yung isa sa mga thirds niya. The same is true, hatiin mo rin yung sa mga sumusunod. Nangyari, nagkaroon po tayo ngayon ng 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na hati. Now, kung anim na hati, the same is true, yun din po yung gagawin natin sa kanina mga samples po natin. So, ito po ay, di ba, nahati na po siya sa dalawa. Hatiin po ito sa anim. Sa hati dito, hati dito, then hati dito. Is hati sa gitna dito, hati dito, hati dito. O ngayon, mas mabilis na ngayon mag-minus o mag-subtract. Ilan po yung nakadilim? Bilangin po natin. 1, 2, 3. Katlo ang nakadilim. <laughs> Pangit talaga ng sulat ko ah. Next, 2. Dito, 1, 2. Dalawa ang nakadilim. 3 minus 2 is equals to 1. 1. Ilan ang hati? 6. Ang sagot, 1 sixth. Magdilim lang ng isa kasi yun lang ang kaya. So, ito po yung 16 which is the same doon sa answer natin na 16 din dito. Kuha? So, yun naman po yung representation or illustration pagdating ng subtraction. Okay? So, sana po ay nakuha po ninyo yung ating aralin. Maraming pong salamat sa pakikinig. Again, ito po si Teacher Bea stay home, stay safe.